Magandang araw po sa inyo. Nandito po ulit ako magpapasama sa inyo dahil may mga dumating ulit na packages from Shopee and Lazada. Ayan. So kasi ito, gusto ko i-video ulit kasi may mga issue to sa mga comments. Yung iba kulang na accessories, yung iba naman mali yung size. So meron tayong 4 na delivery ng Shopee at Lazada. So ito, we have one from JNT. 2 tapos to from Lazada on packaging at itong isang malaki. Yan. So ito, tatry ko siya kung aabot tayo today or next time na lang i-video ko siya para may review. Yan. Ito kasi para sa nanay ko to. Gusto kong i-review siya, baka hindi gumagana or something ganyan, baka kulang ng numero. So, ito muna ang 3, try natin. So, ito po, order kasi to. Gusto ko mo siya open today. Kasi yung mga comment dito, minsan, mali daw yung size sa pinadala. So, ito, order din ito ng aking pamangkin, si Julie. Ayan. Ayan. So, ito ay size 6. Slip on two strap na kahoy, may kahoy yung kanyang ano, size 6. Okay naman siya, size 6. Okay, so this is good. Tapos itong isa, yan, from JNT. Ito may mga issue to. Yung iba kulang ng accessories, tapos yung iba mali daw kulay. Ang tanong! Tignan natin kung tama yung kulay niya, tapos kung may accessories ba siya o kompleto ba siya. Yan, tignan natin. So dapat to maroon. Ayan. So dark maroon siya. Okay natin. Bagsa naka-sale to. Ito pala yung chinelas. Ito naka-sale din dati, $250. Tapos $252 sa labas, sa palengke, sa pako. Yan, $250. Pati minsan sa divisoria, $250 na rin. Tapos ito ay $350 before, pero nag-sale siya. Yan, leatherette. So, open natin. Si Julie din ito. Julie! So may strap, extra strap. So pwede siyang handbag, pwedeng shoulder bag. Tapos wala naman. Wala rin laman. So wala siyang bulsa sa loob. So before $350 ito, pero nag-sale siya, naging $168. Makapal naman yung ano niya, yung leather niya. So cute. Pero wala yung keychain niya. Ganto 'yan. Wala. Kulang. So kung ano i-review ko ito, sasabihin ko kay seller, wala 'yon. Hindi naman niya pwede i-refund 'yon, no? Kung hindi ko na rin 'to susuli. Pero kung o-order siguro ako ng bago, pwede ko i-request kay seller na i-remind ko siya na ipadala niya yung kulang. Yung dapat meron siyang accessories dito. So, incomplete. 4-star. Kita man siya. 4-star. So, pangatlo. Yung pangapat hindi ko bubuksan. Dito muna tayo sa pangatlo. So, ito kinuha ko to sa Lazada kasi ma-expire na yung aking 100 peso discount na coupon. So, sayang naman, ginamit ko na lang dito. So, sa labas, sa supermarket, no, this is nasa 299. So, nagtataka ako bakit siya, ano,
bakit siya ang tawag dito mura? Ganda yung pagkabalot niya. Doble-doble yung kanyang bubble wrap. Kasi baka maalin. So, $2.99 to sa supermarket. Kinuha ko na lang siya para magamit ko yung coupon ko. Tapos, $205 siya sa Lazada plus 50 pesos na shipping fee. So, papatak siya ng $255. Tapos, niles yung $100 na discount coupon. So, naging $155. $205 plus 50 na shipping, $255. Ano lang to? Nestle, from Nestle. Totoo kaya ng Nestle yun? Ang Tanong! Authentic ba siya? Totoo ba na siya ay Koko Krunch ng Nestle? So, tignan natin. Tignan natin kung totoo. So, 500 grams na Nestle Koko Krunch. Tignan natin, okay natin lahat kasi ano. So, ito siya. Nestle Koko Krunch. Best before. Let's see the best before. Manufactured 2020 and best before 2021. So, may barcode siya. Mamaya tatry ko iscan siya kung totoo siya na ano, galing ng Nestle. So, ayan. Ito siya, $205. Binayaran ko lang siya ng $155 kasi sa discount coupon. So, tignan natin kung baka mamaya ang laman nito mais. Nasa foil. So, ito yung kanyang ano, nakatapak na kita ba? So, wala nang tapak. Binuksan nila. So, ano ba mo siya? Ayun, oh, di ba? Wala nang Koko Krunch. Authentic to, guys. Hindi sa Japan. So, eto. So, ayun lang, guys. So, ito para kay Keisha at doon sa mga makukulit kong apo. Kasi marami siyang milk sa baba. Gagamitin na lang dito. Dibali, tatlo lang inopen natin yung isa. Review ko na lang. Para, kasi titignan ko siya, sasaksak ko siya. Tapos, titignan ko. Ayan. Susunod na to. Abangan niyo yung video ko noon. So, ito 5 star. Ang ganda ng packaging niya. Ang kapal. Pero hindi sila ano, hindi sila nalulugi, no? May bubble wrap, tapos may karton. Tapos yung shipping fee, di ba pagka nagpapaship ka, ano, ang mahal din. Tapos $205 lang siya. Sa grocery, $2.99. So, ayun, 500 grams. Koko Krunch. Tignan ko kung mapa-flash ko yung ano, yung tawag dito. Yung store niya, pero Lazada to eh. Madalas mawalan ng stock pagka sa Lazada. Oh, excuse me, kumakain ako. So, ayun lang po, guys. Maraming salamat po sa pagsama sa akin sa pag-open ng mga packages at mga pouches ng Shopee at Lazada. Okay naman yung mga items. Hindi naman siya, although yung isa kulang ng
yung pom-pom na ano, tapos may dahon, yung accessories niya, keychain. Pero pag nag-order ako ulit, hihingin ko kay seller yung kulang niya. So pag order ulit ako ng panibagong bago kung ano yung meron sa shop niya, tapos i-request ko na i-send niya yung kakulangan. So pwede yun. Pag hindi niya sinend, tapos kulang pa rin yung padala niya, pwede na siguro na i-ask natin yung return. Return and refund request para yung kabayaran doon sa kulang niya mai-deduct. Ayan. Maraming salamat po guys sa mga nanonood. Maraming salamat po sa inyo. Magandang araw. Ingat kayong lahat dyan. Maraming salamat po sa panonood yung isa. Ito. Ito. Review ko siya next time. So, sa pangalawang video na lang yon. Maraming salamat po. Hanggang sa muli. Magandang araw.